Oh yan guys, as promised, bibigyan ko kayo ng sound check. So yan ang sound check ng ating bagong exhaust pipe. So kukumpara mo siya dun sa stock is medyo mas basic siya ngayon, tsaka buong buo yung tunog niya. Kasi tingnan mo naman, no? Laki ng ano niya, ng loob. Painitin lang natin ng konti, tapos mamaya i-rev natin. O yan, pwede na tayo mag-rev. Although maghahalad kasi tayo ng bigas, kaya sinama ko na to. So yan guys, konting rev lang dahil maaga pa, may natutulog pa. Alright.